ay mananatili sa ilalim ng General Community Quarantine. Sa ilalim naman sa Modified General Community Quarantine o MGCQ ang iba pang mga lugar na makikita ninyo sa ating TV screens ngayon. At upang sumagot sa mga tanong ng bayan, maya-maya lang makakasama natin sa programa mula po sa Department of Education si Secretary Liling Briones, kasama sina Yusek Diosdado San Antonio, Yusek Revsi Escobedo at Yusek Jesus Mateo. Nariyan din mula sa Philippine Embassy sa Kuwait si Chargé d'Affaires Charleston Hermosura. Mula naman sa Department of Labor and Employment si Assistant Secretary Dominique Tutay. At mula po sa Department of Trade and Industry, Region 11. Regional Director Maria Belinda Ambi. Makakasama rin po natin sa paghatid ng ulat ang Philippine Broadcasting Service maya-maya lang po. Samantala, para naman sa inyong mga katanungan, maaari po kayong magkomento sa live streaming ng ating programa sa PTV Facebook page. Una sa ating mga balita, Senador Bongo naglabas ng kanyang opinyon tungkol sa naging payag ni Pangulong Duterte kaugnay sa mga oligarko sa bansa. Anya, wala naman daw tinutukoy ang Pangulo na partikular na kaso. Ang pinag-uusapan lamang ay ang epekto ng patuloy na pagsugpo ng gobyerno laban sa korupsyon. Idinidiin lamang daw ng Pangulo na lumalabas din ang katotohanan sa likod ng mga maling pamamalakad ng ilang negosyante o kumpanya sa bansa base sa mga nakaraang taon ng paglaban ng gobyerno sa mga korap at abusado. Ayon kay Senador Go, hindi ito palalampasin, sa halip ay titiyaking maisasaayos ang mga mali ng sa gayon ay tuluyan ng masugpo ang korupsyon at mapang-abusong kalakaran. Samantala, patuloy naman ang pagbibigay suporta sa mga locally stranded individuals sa Metro Manila. Kamakailan, nagpaabot po si Senador Bongo ng karagdagang tulong na test kits para sa mga LSI at nagbigay naman ang DSWD ng cash assistance. Noong July 1 at 11, ang mga LSIs na nagnegatibo sa test ay binigyan ng Travel Authority at inihatid sa probinsya ng Albay. Nagbigay din ang team ni Senador Go ng food packs para sa mga LSI na uuwi ng Bohol. Pinaaalalahanan din ang mga concerned government agencies at mga benepisyaryo ng hatid tulong na maging mahigpit sa pagsunod sa mga health protocols kahit na makapasa sa screening test at sumailalim sa mandatory 14-day quarantine ang mga LSIs. Sa iba pang balita, hinimok na Senador Bongo ang pamahalaan na bigyang prioridad ang e-governance nang sa gayon ay mas mapadali at mapabilis ang pagbibigay serbisyo sa publiko sa gitna ng unti-unting pagbabago ng ating nararanasan dulot ng pandemya. Anya, nakatakda siyang maghain ng panukala na magpapatatag ng plano para sa pagpapalit ng pamamaraan sa mga transaksyon at mga ipinoproseso sa gobyerno patungong e-governance. Ang e-governance ay paggamit ng information and communication technology para sa mas produktibong pagbibigay serbisyo ng pamahalaan. Oras po natin, alas 11:16 na po ng umaga. Tuloy-tuloy po ang ating programa. Yusek Rocky, are you there? Wala pa. Okay. Ngayon naman ay kumustahin natin ang lagay ng ating mga kababayan dyan po sa Kuwait. Makausap natin sa Philippine Embassy in Kuwait si Chargé d'Affaires Charleston Hermosura. Magandang umaga po sa inyo, Chargé d'Affaires. Magandang umaga, Secretary Martin at Yusek Rocky. Sir, kumusta po ang sitwasyon ngayon sa Kuwait at mga OFWs na nananatili dito po sa inyo? So, magandang umaga po sa inyo po ulit at magandang umaga sa ating mga kababayan. Since nung ika-5 ng Hulyo, ang Kuwait ay nasa second stage ng kanyang 5-stage plan towards normalization.
Ang ibig sabihin po nito, ang gobyerno at ang private sector offices ay nagbukas mula nung ikalima ng Hulyo ng kanilang mga opisina, pero 30% staffing lamang po. Meron kaming curfew dito sa Kuwait mula alas 9 hanggang alas 6, alas 9 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga. At nagbukas din po ang iba't ibang sektor tulad ng banking and finance, construction and building. Meron ding opening ang retail shops, ang mga restaurants and cafes, pero no dine-in lamang. At pwede na rin magpunta ang mga tao sa gardens at saka sa mga public parks. May isa lamang na area na naka-lockdown ngayon ng Farwania kung saan maraming nakatirang expatriates, especially Filipinos. Dito po sa Kuwait, meron po tayong, as of yesterday, it's around 55,000 na po yung cases po dito. And out of 55,000, medyo marami-rami din po ang naka-recover na from COVID-19, around 46,000 po. Unfortunately, 399 ang casualties. Unofficially, nakakuha po kami ng data na around 300 po ang mga Pilipino ho dito na nagkaroon ng COVID-19. And out of this number, around 260 have already recovered. Nakakalungkot lamang po dahil may 31 na namatay, including 4 na healthcare workers na Filipino dito po sa Kuwait. Straightforward po ang Kuwait pagdating sa casualties ng COVID-19. They are immediately buried at the Sulaybikat Central Cemetery, either at the Muslim cemetery or non-Muslim cemetery. Yung burials po nila doon are held according to religious tradition of the deceased. The embassy also expresses its sadness because noong pong ika-29 ng Hunyo ay namatay po ang welfare officer ng embahada ng OWA Kuwait na si welfare officer Eduardo Belilo. He has served 40 years in government, last serving in the Philippines as regional director ng OWA, and he has served in OWA Riyadh, Madrid, and lastly in Kuwait po. He died of pneumonia. Ano po ang datos natin sa mga OFWs na nawala ng hanap buhay dahil sa economic crisis na kinakarap po ng Kuwait dahil sa COVID-19? Okay. So, base po sa data po na nakalap po natin through Polo Kuwait, medyo marami-rami din po ang na-displaced po sa atin. Mga employed, or rather 23,000 yung OFWs po natin dito sa Kuwait who have been displaced because of loss of jobs or dahil po no work, no pay po sila. And this number came from Polo Kuwait based on the applicants for the DOLE Abot Kamay ang Pagtulong or AKAP Financial Assistance Program. Dito po sa programang pong ito, may 5,000 na po, 5,011 na nakakuha po ng financial assistance under ng DOLE AKAP program. Ongoing po ang mga pagbigay ng or ang evaluation po ng DOLE AKAP applications. And since the start of the pandemic, through PhilCom leaders and volunteers, nagbigay po ang embahada ng 31,000 food packs sa mga kababayan po natin sa Kuwait. Ang sourcing po natin nito are OWA and then individual donors and even company donors po. Kamakailan lamang ay nakapagpauwi po tayo ng more than 300 OFWs sa Pilipinas mula po sa Kuwait. Gaano po karami ang napauwi natin at ano po ang mga assistance na ibinigay natin para ligtas at maayos po silang makauwi? What I mean is, ilan po yung pwede pang mapauwi? As of now, around 4,000 na po yung napauwi po natin. So it started noong March 25 when we sent home 253 distressed Filipinos. And then nagkaroon po ng amnestiya ang Kuwait buong buwan ng Abril. Because of the amnesty, nakapagpauwi po tayo ng 2,213 na mga kababayan po natin. Itong pong mga flights na ito mula ng March 25 at saka yung amnesty flights po were all paid for by the government of Kuwait. Now, para ma-ensure yung
safe na pag-land sa Pilipinas, kami po ay nakapag-coordinate sa Civil Aviation Authority of the Philippines and the authorities of the Philippine and Kuwaiti governments. In fact, in the past 18 days, we have also facilitated some repatriations through coordinating with CAAP and with various government authorities, especially the DFA po. And we, in the last 18 days, nakapagpauwi po tayo ng 1,550 na mga kababayan po natin. Kailan po ang Right now, next scheduled flights? Ano po yun, Secretary? Sorry. Yes, Sir RJ, kailan po yung next scheduled flights ng mga gustong umuwi? Kumuha po kami ng, or rather we asked for assistance for CAAP clearance for a flight that, if I'm not mistaken, is going to take place on the 19th of July po. Yes, sir. Para po sa kapakanan ng mga gustong makauwi po, ano po ba yung proseso para sila makapag-apply? Nagkaroon po kami ng survey para makakalap po ng data tungkol sa ating mga kababayan na nagnanais pong makauwi dahil sa kanilang job displacement. At yun po yung naging basehan po natin para sa ating mga naging repatriations through which nakapagpuwi po tayo ng around 4,000 po na ating mga kababayan. So para doon po, ito pong survey na po ito ay actually, and kung gusto po nila, maaari po silang magpunta sa embahada starting next week para po ma-express po yung kanilang pong intention, or they can actually call our hotlines po which are on our Facebook, official Facebook pages po. Sir, ano po ang iba pang mga serbisyong ino-offer na embahada o na inyong tanggapan sa ngayon para sa mga Pinoy na nananatili sa Kuwait? Opo. Actually, we shut down because noong pong July 2, meron po tayong mga kasamahan, dalawa po na who unfortunately tested positive for COVID-19. So bilang protocol po, we had to actually close the operations of the embassy. However, the 14 days, ang good news po nito ay ang 14 days po na closure po namin will end on Thursday. So we are hoping to open on Sunday po. By that time, mag-o-offer po kami ng passport renewal and extension services. At we would like to ask yung mga kababayan po natin dito sa Kuwait na antabayanan po ang aming official Facebook page. Kasi i-announce din po namin doon ang possible opening of other consular services, just like civil registration and authentication of documents, for example po. Okay. Para po sa mga overseas Filipinos sa Kuwait, ay meron pa po ba silang matatanggap na cash subsidy mula po sa DOLE ACAP program? Right now po, kahit na kami po ay naka-work from home, especially ang Polo OWA, ang kanilang pong evaluation of applications ng DOLE ACA po ay tuloy-tuloy. And hopefully when we open again on Sunday na po, magko-continue na po yung ating provision ng financial assistance sa mga na-approve po na applications. Maraming pong salamat, Charge d'Affaires Charleston Hermosura. Ano po ang inyong mensahe sa ating mga kababayang Pilipino na nandyan po sa Kuwait? Maraming salamat po sa ating mga kababayan dito sa Kuwait sa inyong suporta para sa embahada, at maasahan niyo po ang pagsagot ng embahada sa inyong mga hinaing at sa aming pagtulong sa inyong mga concerns. Kailangan po nating na patuloy na magkaisa dahil sa pamagitan ng ating pagkakaisa at sa pamagitan ng pagtulong ng pamahalaan ay malalagpasan natin itong isang pinakamalaking hamon sa atin sa panahon na ito, ang COVID-19. Manatili lamang po tayong nag-iingat sa lahat ng ating ginagawa
Ngayon na pwede na tayong lumabas kahit papaano at may mga pwede na tayong puntahan, patuloy pa po tayong mag-iingat dahil ang sakit ay nandyan pa rin. At kami ay nag-wish na lahat po would stay safe and healthy sa ating mga kababayan dito sa Kuwait. Thank you so much once again. Samantala, talakayin naman natin ang mga proposed programs ng Department of Labor and Employment sa ilalim ng Bayanihan to Recover as One Act. Makakausap po natin mula sa DOLE, Employment and General Administration Cluster, OIC Assistant Secretary Dominique Tutay. Magandang umaga po sa inyo, ASEC. Magandang umaga din, Sir Martin, at sa lahat po ng ating mga kababayan sa Kabisayaan at Kamindanawan. Maayong adlaw kaninyong tanan. Asek Tutay, ano-ano pong programa para sa mga manggagawa na naapektuhan ng pandemya ang nakapaloob kung sakaling may isa batas, ang Bayanihan 2 or Bayanihan to Recover as One Bill? Sec Martin, kami po ay nag-propose na maipasama po sa Bayanihan to Recover as One Bill ang DepEd, Emergency Employment Program, para po sa ating mga informal sector. Patuloy rin po yung ating COVID Adjustment Measures Program para sa mga manggagawa sa ating formal sector, at syempre po yung AKAP para po sa ating mga OFWs. Merong konting twist lamang po doon sa formal sector na COVID Adjustment Measures Program dahil ang gusto po natin, ito po ay wage subsidy na ibibigay po natin doon po sa mga establishments na ang konsiderasyon po bago sila bigyan ay kailangang ibalik po nila yung kanilang mga manggagawa bago po mabigyan itong wage subsidy na tinatawag po natin. And this is really, objective po natin is to preserve and protect employment of our Filipino workers. Magkakaroon po ba ng second tranche ang COVID-19 Adjustment Measures Program o CAMP at ang abot kamay ang pagtulong AKAP program kung sakaling maipasa po ang Bayanihan 2? Opo, tuloy-tuloy po itong ating programang CAMP at saka AKAP. Sana nga po ay maisabatas na po itong Bayanihan to Recover as One para tuloy-tuloy po yung ayuda doon po sa mga hindi nakatanggap noong Bayanihan 1. Paano naman po tinutulungan ng DOLE ang mga manggagawang nasa informal sector? Opo, meron tayong Emergency Employment Program, Sec Martin, under our DepEd program, at nilalayon po ito under the Bayanihan to Recover as One na maabot po natin ang 1 milyon na mga workers in the informal sector under the Emergency Employment Program of DepEd. Tungkol po naman sa repatriation ng mga displaced at distressed OFWs, pati na rin ng mga labi ng mga kababayan nating sumakabiling buhay. Magpapatuloy pa rin ba ang repatriation sa ilalim ng Bayanihan 2? Opo, tuloy-tuloy po itong initiative po ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan, ang DOLE po kasama ang OWA at sa pakikipag-ugnayan po ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan gaya po ng ating DFA, DILG, TR, DOQ, ang ating pong embassy, syempre, DOH, at saka po ang PAL. Sila po ang kaagapay natin sa pagpapalipad po or pagbabalik po ng ating mga human remains. Meron pong nakaschedule sa July 19 and we're looking at about 66 human remains po, both COVID and non-COVID cases na maibalik po natin dito sa ating bansa. Yung una pong bugso nung pag-repat po natin ng maramihan ay nung July 10 kung saan 49 human remains po ang napabalik na po natin dito sa ating bansa. Asek Tutay, ano-ano ang mga paghahandang ginagawa ng DOLE upang maibsan ang pag-aalala ng ating mga kababayan tungkol sa kasalukuyang employment situation sa bansa? Opo, talagang malaking dagok po sa ating employment ang nilikha po ng COVID-19. Subalit unti-unti na po na bumabalik ang ating mga negosyo
Kaya para po doon sa mga sektor na nakabalik na, kailangan po tandaan both ng establishments at ng worker, kailangan po nating i-observe talaga yung health protocols. Kailangan po na patuloy po yung ating pagsagupa sa COVID-19 kahit nagbukas na po ang ating ekonomiya. Meron din po tayong mga online productivity seminars na po pwede po na ma-access ng ating mga kababayan para habang nasa bahay po tayo at hindi pa rin po nakakapasok ang iba, ay magkaroon po tayo ng learning sessions sa ating mga kabahayan. Pangalawa po, pinugnayan din po kami sa private sector dahil tinitingnan po natin yung mga oportunidad na po pwede po sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po yung mga nawalan po ng trabaho. Hindi po ito gaano karami, subalit kami po ay nagpapasalamat doon sa mga private sector na dumudulog po sa DOLE at nanghihingi po ng assistance para ma-connect po natin sila doon sa mga naghahanap ng trabaho. Isang initiative na po natin dyan, yung sa Information Technology and Business Process Outsourcing, kung saan po ang IBPAP ay nakikipag-ugnayan po sa atin para po magbigay ng oportunidad lalo na po doon sa mga returning OFWs po natin in the health sector. Nandyan din po ang pakikipag-ugnayan po natin sa iba-ibang ahensya ng pamahalaan, lalong-lalo na po doon sa build dahil ang construction sector naman po ay unti-unti na po na gumagana ngayon, and therefore yung pong mga skilled workers na kinakailangan po ay po pwede po nating tugunan sa pamamagitan po ng iba-iba po under the build ng Pangulong Duterte. Salamat po, Sec Tutay. Baka meron po kayong mensahe para sa ating mga kababayang manggagawa. Opo, sundin po natin mga kababayan ang laging payo sa atin ng DOH at ng IATF. Unang-una po dyan, syempre, yung pagsusuot po ng mask, and then paghuhugas po ng kamay at saka physical distancing. The government can only do so much, pero kung hindi po manggagaling ang disiplina sa atin mismo, ay mahihirapan po tayo na talagang mahinto o mabawasan pa itong cases po ng COVID. At manatili po ang ating faith sa ating pamahalaan dahil ito naman po ay ginagawa nila ang lahat ng makakaya po para po ang ating mga kalusugan at ang ating pong ekonomiya ay patuloy po para makarecover po tayo dito sa pandemic na hatid po ng COVID. Maraming salamat po. Mabuhay po kayo, Asek Tutay. Samantala, isang buwan na lamang at magsisimula na ang school year 2020 para kumustahin ang mga update ukol sa ating sektor ng edukasyon. Makakasama natin mismo ang kalihim Liling Briones ng Department of Education. Kasama po sina Yusek Mateo, Yusek Diosdado San Antonio at Yusek Revsi Escobedo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga. Sek Liling, unang tanong po ay nagsagawa ang DepEd ng simulation o dry run ng distance learning at blended learning na ipatutupad po natin this school year. Ano po ang assessment ninyo so far? Nandoon ang lahat na actors o lahat ng mga expected supporters and participants sa simulation. Una, napakalaki ng suporta ng mayor ng Navotas, ang ating congressman ng Navotas as well, si Kong Toby Tiangco at saka si Mayor John. Tapos ang parents naman ay napaka-full ang cooperation. Plus, ang paghahanda ng teachers talagang maayos na maayos. So, nag-simulate tayo sa Martin sa kindergarten at sa elementary at sa high school at maayos naman at pinaghandaan ng gusto. Makikita natin na isa ito sa mga signals na oobra, mag-work ang ating blended approach to education. At sinusubukan din ito sa ibang mga eskwelahan dahil ang mga private schools ginagawa na itong blended approach.
subukan natin nga nagagawin sa maliliit na mga eskwelahan, sa malalaking mga lugar tulad ng syudad, saka iba't ibang mga conditions. At saka Okay. Nawala pa yung audio natin kay Secretary Liling Briones. Subukan natin si Yusek Escobedo. Yusek, can you hear me? Yusek? Secretary Martin. Yes, sir. Deadline po kahapon ng enrollment for school year 2020. Ayon din po sa inyong report ay 20 million ang enrollees natin, which is only 80% ng enrollees last year. Ano po sa tingin ninyo ang dahilan ng mas mababang enrollment turnout this year? Secretary Martin at sa mga kasama of education, kasi Liling, inaasahan po namin ang pagbaba ng enrollment ngayong school year 2020 to 2021. And sa mga una naming pahayag ay nabanggit namin na mga 80% ang pababa nito dahil unang-una ay dinaranas ng mga magulang yung epekto ng pandemya sa ating mga kababayan ang nawala ng trabaho. And in fact, doon sa record natin sa private schools, marami pa ang mga hindi talaga nakapag-re-enroll. At malaking bilang nito ay nag-transfer na sa public schools. So yung nawalang oportunidad, nawalan ng trabaho, isang malaking factor. And pangalawa, agam-agam pa rin yung mga parents at nag-aantay. Role ba nila yung kanilang mga anak dahil nga meron tayong kinakaharap na pandemya at inaala yung kalusugan at kaligtasan ng kanilang mga anak. Pero sa amin, sa kagawaran, sinisiguro namin na sa pagbubukas ng klase ay tinitiyak namin yung kalusugan at kaligtasan ng mga bata, magulang at pati na rin yung komunidad. At isa ito sa mga prinsipyo ng Learning Continuity Plan ng Department of Education. So, yung July 15 deadline namin, meron lang tayong 20.5 million enrollees for the school year 2020-21. Pero ang Department of Education po naman ay bukas pa rin kung sakaling may hahabol na magpapatala para sa enrollment. Bukas pa rin hanggang sa pagbubukas ng klase. Yusek Escobedo, ano po ang balak natin gawin para sa mahigit 7 milyon na mga estudyanteng hindi pa enrolled as of now? Opo. Gaya nga nanggit ko, magkakataon pa rin na magpatala sila hanggang kahit sa pagbubukas ng klase. Kung talaga sila makapagpatala, 24 yung pagbubukas natin ng klase, ang aming pong kagawaran ay hapin po yung mga nawawalang mga mag-aaral. At ito ay ipapasok namin sa alternative learning system namin. Matagal na namin ginagawa. Ito yung mga ginagawa namin sa mga out-of-school youth, yung mga hindi nakakapasok sa formal na sistema. Doon namin sila pinapasok. Kahit na wala sa formal na sistema ng edukasyon, binibigyan din ng edukasyon sila saan man sila naroon, at anuman ang kanilang mga limitasyon sa pag-aaral. At sa Para po naman kay Yusek Mateo, marami pong lumipat mula sa private schools to public schools this school year. May magiging epekto po ba ito sa education industry in general, lalong-lalo na sa private sector? Well, kagaya ng sabi ng magandang umaga, Secretary Handa, at saka sa mga kasama ko dito sa department, mas lalong na sa aming kalihim si Secretary Leonor Mactolis Briones.
Doon sa katanungan niyo po, totoo po yun, kagaya ng sinabi ng ating pangalawang kalihim na si Rebsi Escobedo, meron pong mga 305,000 na mga mag-aaral sa pribadong paaralan na lumipat po sa pampublikong paaralan. Kagaya ng sinabi rin po ni Yusek Escobedo, ito kadahilanan do sa epekto ng pandemya, no? Yung apektado yung kanilang employment. Ngayon po, ang ating pamahalaan, meron pong tinatawag na Government Assistance to Student, Teachers and Private Education. Yan po ay binibigay natin doon sa mga paaralan para sa ganon na mabigyan ng assistance in the form of tuition at teacher subsidy yung mga paaralan natin para hindi nga po magsarado. Sa katunayan nga po, nung I think May yun, ang ating kalihim ay dumulog sa Interagency Task Force para po i-elevate yung hinanaing o yung request ng mga private school na kung pwedeng isama po sila doon sa programa ng ating pamahalaan. Kasi apektado po talaga yung kanilang mga guro at kanilang mga iba pang empleyado. Para po naman kay Undersecretary San Antonio, yung curriculum po natin for this school year, may mga nabago po ba para maka-adapt sa new learning strategies ng DepEd? Magandang umaga po, Secretary Martin. Magandang umaga po, Secretary Liling at mga kasama ko sa DepEd. Magandang umaga rin po sa mga tagapanood at tagapakinig. Ang curriculum po, yung mga subjects parehas din po. Ang naiba lang po ay nag-identify tayo ng tinatawag naming most essential learning competencies. Malaking issue na po ito dati na ang curriculum daw po natin ay congested at sang-ayon po sa aming review of the curriculum, totoo naman po may mga learning competencies na parang overwhelming for the kind of learners we have. So ang ginawa po natin ay hanapin yung pinakamahalagang kaalaman, kasanayan at pagkakatuto na dapat ma-develop sa ating mga mag-aaral. At ito po ang gagamitin natin, ito ang mga ituturo ngayon pong taong pasukang 2020-2021. Balikan po natin si Secretary Liling Briones. Ma'am, may mga suggestions po to allow face-to-face classes sa mga low-risk areas. Sa tingin niyo po ba ay posible ito ngayong darating na pasukan? Napakaganda ng question mo dahil dumadami yung mga proposals na i-allow sa low-risk areas ang face-to-face classes. Pero ibig sabihin, hindi yung araw-araw papasok yung mga bata. Sinusuggest na part of the time that is spent in studying should be spent in school na isang araw o 2 araw pa sa loob ng isang linggo. Dumadami itong mga request na ito. Tama yung tanong mo, Sec Martin, dahil kagabi lamang pinag-usapan ito sa gabinete na kasama si Presidente Duterte at bring up namin itong mga suggestions na ito, itong proposals na ito. So, sa tingin namin, sa mga tinatawag nating low-risk areas, pwede sigurong kayagan natin yung limited. Hindi yung araw-araw talaga nandoon yung mga bata. Limited na face-to-face. Pero may mga kondisyones, Sec Martin. Halimbawa, kailangan matupad nila ang requirement ng IATF na low risk ang assessment ng COVID sa kanilang probinsya o kanilang municipality dahil ayaw naman nating isubo yung ating mga learners at teachers sa lugar na mataas ang level ng COVID. Pangalawa, ito naman ay galing sa Department of Education. Gusto natin masiguro na ang ating facilities, mga school buildings, mga upuan, etc. ay handa para sa face-to-face sa panahon ng COVID. Kaya, maski na halimbawa, low risk ang isang municipality o probinsya, pero yung eskwelahan naman hindi maka-accommodate ng tinatawag nating social distancing. Kung halimbawa naman ang supply ng tubig para paghugas ng kamay ng mga bata dahil frequent hand washing ay hindi pa kompleto,
yung mga upuan, etc. Kailangan naman requirements natin para ma-ensure ang safety ng mga bata. At finally, ang pinakahuli ay kailangan ng isang eskwelahan para i-allow ang limited face-to-face ay makakomply sa minimum na health standards. Una, as I said, we have to make it possible for the children to be washing their hands frequently. So tubig kailangan ang eskwelahan na magpa-limited face-to-face ay mayroong adequate supply ng gamot. Kung halimbawa kailangan ng gamot ang mga bata, kung may mga simptomas sila, mahalaga din ito. At saka pangatlo, ang gusto namin dahil din sa aming recruitment state na mayroong accessible na madaling mapupuntahan na health facility kung may pangangailangan man. So, hindi basta-basta, hindi automatic dahil sabi natin na luwagan na natin yung requirements na yan. Hindi ibig sabihin na lahat na may low risk assessment pwede. Kailangan, as I said, na ang facilities ay maka-accommodate ng requirements for social distancing, for washing of hands, for supply of medicines, etc. At saka hindi kailangan, Sec Martin, na araw-araw yung mga bata papasok. Kailangan i-adjust yan sa size ng classroom, maybe by batch. Sa isang linggo, halimbawa, mga once or twice a week pupunta ang mga bata. Ito ay ginawa sa halos lahat ng mga bansa sa Southeast Asia at yung mga kasamahang mga ministers of education. Kinakumpay nila yung face-to-face pero very limited at saka carefully regulated dahil ayaw nating marisko ang mga bata. At the same time, na-recognize naman natin na makakatulong ang face-to-face relationship ng mga bata sa kapwa bata, sa kanilang teacher, sa kanilang administrators, para naman magiging as much as possible, magiging maganda naman ang environment ng pag-aaral nila. They will grow up to be good human beings and not necessarily good robots all the time. So yun ang ating paningin, slow by slow, careful evaluation bago papayag tayo sa face-to-face na sessions na limitado. Maliwanag sa Presidente, binigyan niya talagang diin niya yung limited face-to-face. Hindi na maghapon ang bata na doon nakapabad sa school facilities. Sinabi din ni Secretary Galvez na i-discourage natin yung mga physical, halimbawa sa physical education, sa sports, na medyo may exposed ang mga bata sa isa't isa. At saka yung isa ding gustong i-emphasize din ng ating IATF na yung sa mga kwarto, mga classrooms na air condition, hindi kailangang bababa, halimbawa sa 26 degrees. Mas mabuti pa yung hindi air condition at saka yung flow ng hangin ay free kaysa yung air condition na sobrang lamig na nakaikot lang sa isang lugar yung sa loob ng closed space ang hangin na hinihinga ng mga bata. So, yun, mag-iingat lang tayo, Martin, at as I said, timing yung tanong mo dahil kagabi lang ito pinag-discuss ng mahaba sa ating kabinete kasama na ang Presidente. Marami pong salamat sa inyong panahon, Secretary Briones ng DepEd, pati na rin po kina Yusek Mateo, Yusek San Antonio at Yusek Escobedo. Mabuhay po kayo. Sa punto ito, dumako naman tayo sa pinakahuling ulat mula sa iba't ibang lalawigan sa bansa. Makakasama natin si Ched Oliva mula sa Philippine Broadcasting Service. Maraming salamat, Sec Martin. Tanggapin naman natin ang mga ulat ng ating mga kasamahan mula sa iba't ibang panig ng bansa. Unahin natin mula kay Sara Kayabyab ng RP Dagupan. Mga frontliners sa Dagupan City muling sumailalim sa COVID-19 test. Magandang araw, Sara.
COVID Radio. Hashtag Laging Handa. Radyo Pilipinas Special Coverage. Nagpa siyang pamalang lungsod ng Dagupan na muling isailalim sa COVID-19 testing ang mga frontliners sa lungsod upang masigurong ligtas ang mga ito sa nakakahawang sakit. Isinalang sa panibagong test sa mga kawani ng Public Order and Safety Office, City Health Office at Dagupan City Police Station. Kasunod na rin ito sa patuloy na pagkakatala ng mga bagong kaso ng sakit sa iba't ibang bayan dito sa lalawigan ng Pangasinan. Nais ng lokal na pamahalaan na agad na matukoy ang mga posibleng kaso ng COVID-19 sa syudad, partikular ang mga symptomatic upang agad silang ma-isolate at maisailalim sa gamutan. Matatandaan noong Mayo, 14 mula sa mga nabanggit na hanay ang nagpositibo matapos silang masuri at sa kabutiang palad ay gumaling kalaunan. Patuloy naman ang pagsasagawa ng random rapid test sa mga palengke sa syudad kung saan may higit 300 Okay, yan po ang report ni Sara Kayabyab. At lipat naman tayo sa RP Zamboanga. Report mula kay Justin Bulanon. Lokal na pamahalaan ng Zamboanga mahigpit na ipinatutupad ang mga panuntunan sa ilalim ng community quarantine sa lungsod. Justin, magandang araw. COVID Radio. Hashtag Laging Handa. Radyo Pilipinas Special Coverage. Nagsagawa ng roving patrol ang mga kinatawan ng lokal na pamahalaan ng Zamboanga sa pakikiisa ng mga otoridad upang mahigpit na ipatupad ang mga panununtunan sa ilalim ng community quarantine sa lungsod. 7 mga establishmento ang nahuling lumabag sa liquor ban sa ilalim ng Modified General Community Quarantine matapos magsagawa ng operasyon ang Roving Patrol Compliance Team kamakailan lang. Kabilang ang roving patrol sa pagsisikap ng lokal na pamahalaan ng Zamboanga upang mapagtibay ang pagpapatupad ng quarantine guidelines sa lungsod. Samantala, nagbabalik naman sa General Community Quarantine o GCQ ang lungsod ng Zamboanga simula sa araw na ito matapos itong iulat sa live broadcast kagabi sa pagpupulong ng Interagency Task Force kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Mariing hinihimok naman ng lokal na pamahalaan ang mga residente ng lungsod na sumunod sa mga At yan naman po ang report ni Justin Bulanon. At yan ang pinakahuling ulat mula sa ating mga kasamahan sa lalawigan. Balik sa inyo dyan sa studio, Secretary Martin Andanar. Salamat, Ched Oliva ng PBS. Samantala, dumako naman tayo sa update kaugnay sa COVID-19 cases sa buong bansa. Base sa tala ng DOH, as of July 15, 2020, umabot na po sa 58,850 ang total number of confirmed cases habang nasa 36,260 ang kabuang active cases sa bansa. Naitala rin ng DOH ang top provinces by newly announced cases. Una po riyan ang NCR na may 708 COVID-19 cases. Sinundan ng Cebu na may 198 cases. Pangatlo ang Iloilo with 86 cases. Nasundan ng Laguna na may nag-report ng 64 cases. At panglima ang Cavite na may naitalang 46 confirmed cases kahapon. As of July 15, 2020, 11 katao ang naiulat na nasawi. Kaya umabot na sa 1,614 ang total COVID-19 deaths. Sa kabilang bansa, ang bilang naman ng mga naka-recover ay umakyat rin sa 20,976 with 517 new recoveries recorded as of yesterday. Hindi po kami magsasawang ipaalala sa lahat ang physical distancing, tamang pagsuot ng face mask at palagi ang paghugas ng kamay, tandaan sa pagsunod at pakiisa sa ipinapatupad na guidelines ng pamahalaan makakatulong po upang tuluyan na nating mapagtagumpayan ang ating laban sa COVID-19. Kaya bahay muna, buhay muna. Bago po tayo magpatuloy, sagutin ko lamang po ang tanong mula kay Rose Novenario. May we know kung ano ang legal basis ni Ms. Kat De Castro as representative ng IBC 13 sa DepEd project since general manager siya sa PTV? Ang desisyon po na ito ay base po sa desisyon ng kalihim dahil tayo po ay merong technical working group na nahahati po sa technical working group focused on technical, meaning yung mga transmitter, engineering, etc. At meron ding
isang grupo na in charge sa content na makakatulong din po sa DepEd. So minarapat po nating kunin lahat ng mga pinagkakatiwalaan nating mga managers both sa PTV at sa IBC, and General Manager Kat De Castro being the immediate past president of IBC, alam niya kung ano yung mga technical requirements ng IBC. And since wala pa tayong pangulo sa IBC na bago, minarapat natin na kunin ang serbisyo ni Kat De Castro bilang consultant na wala pong sweldo. So therefore, siya po ay tumutulong na din po sa ating pamahalaan, at welcome naman lahat ng gustong tumulong basta't walang sweldo, dahil wala pong budget ang IBC 13 sa ngayon. Hinihintay pa natin ang budget na ibibigay po sa atin ng Kongreso at ng Senado sana, at i-release po sa atin ng DepEd kung ito po ay pumasa sa pag-aaral ng Department of Education, sapagkat ang DepEd din ay hirap din kumuha ng pondo. Bueno, kumustahin naman natin ang estado ng lokal na kalakalan sa Davao Region. Makakapanayan po natin ang Regional Director ng Department of Trade and Industry, Region 11, Miss Maria Belinda Ambi. Magandang umaga po sa inyo. RD, are you there? RD Ambi? RD? Dili, di na kumadunggan ang studio. RD, may buntag ni mo. Yes, sir. Kadungog ka? Yes po. Yes, kumusta po ang lagay ng mga local businesses ngayong panahon ng pandemya sa inyong rehiyon? Yes, I can hear you. Kumusta ang negosyo diya sa inyo karon panahon ng pandemya? Ano po? Pagkakawag naman siya. Okay. Wala. Mukhang may problema tayo, studio, sa ating connection, studio. Opo, can you hear me? Hindi po. Okay, so siguro balikan na lang natin si RD. Perhaps kung hindi natin siya makuha ngayon, we can interview the regional director sa susunod na araw. Beno, tayo po nagpapasalamat sa ating mga kasamahan na tumulong po sa atin para ma-disseminate ang information na ito. PIA, nandiyan po ang Radyo Pilipinas, ang ating mga kasamahan sa kapisahan ng mga broadcaster ng Pilipinas. At yan nga po ang mga balita na kalap natin ngayong araw. Maraming salamat po sa mga bisita na naglaan po ng kanilang oras sa pagbibigay linaw sa mga impormasyon na mahalagang malaman ng ating mga kababayan. Public briefing po hatid sa inyo ng iba't ibang sangay ng Presidential Communications Operations Office sa pakikipagtulungan ng Department of Health at kaisa ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, KBP. Asahan ninyo ang aming patuloy na pagbibigay impormasyon kaugnay sa mga paglaban sa COVID-19 pandemic. Maraming salamat din po sa Filipino Sign Language Access Team for COVID-19. Yung nasa ilalim po ng screen, napakalaki pong tulong nila. Mula sa PCO, ako po si Secretary Martin Andanar. Magkita-kita po tayo muli bukas dito lang sa public briefing. Hashtag Laging Handa PH. Kaya natin to. Kaya natin to.